Okay. Hello guys! Hello. We're going to do unboxing. Yeah. Ba't na tayo mag-unbox? Seryoso na siya sa video niya. So, yan. Bumili na kami ng iPad Pro. Dapat ang bibili namin ay... Ano yung bibili natin? Ano? Ano yung dapat pipili natin Pro o yung MacBook. Kaso, ewan ko. Yeah, sabi niya, yung mga vloggers daw, ito yung ginagawa. Yung ano lang, karamihan lang. Thank you, Ma'am Fee. Wow! Easy pull something. Wow. Minsan ko lang itong... Ay! Hindi siya easy. Ito ay 256 11-inch. Hi nga pala sa aking 18 subscribers. Saludo ko. Saludo Kung ko. may Aussie man dyan na subscriber, good day, mate. Good day to all my 18 subscribers, mate. We'll do some unboxing today, mate. Yes! So, ito ay Space Gray. So, Baka naka-time lapse. hindi. Oh! May kasamang charger, unlike ng iPhone. Order naman tayo. USB-C. Yun lang. Yun lang yung laman niya. 256 ba ito? Wi-Fi. Second gen, 11-inch. Tapos na natin yan. Screen protector. Wala tayong binili. Next sa kanan. Oh my God. So, ito na yung iPad Bro. Pro. Sama natin sa filler na video. Ayan. Ooh. Halos kasing laki lang. Kasing laki lang siya nito. Pero wala siyang walang parang konti lang yung content. Yeah. Ayan. Bumili rin kami ng Slim Folio Pro na keyboard. Ito ay mas mura siya doon sa Magic Gift Board ba yun? Basta? Ang mahal, $500 yung keyboard talaga ng Apple. Pinakaiba lang yung scroll, Hindi ko alam, may scroll. Hindi Kasi yung- may mouse track ba yun? Yan, mouse. So, ito lang yung binili namin. Cheaper one. Pero, pwede na. Tapos, bumili rin kami ng Apple Pencil. Scammer, pero nagpa-scam kami na Budol's Real. Bali yan. Giverman. Okay, pakibukas na yan. Ito siya, guys. Yan. Ito yata yung dumidikit-dikit lang somewhere dito sa Ano ba magnet? Oo, parang alam ko ha. Napudol ka. Tagalin mo na yun. Oh, yeah. God damn. Anytime pwede mo. Doon na siya nagsa-charge! Yung pala yung difference niya. Dito na siya, pag dinikit mo dito sa ganyan, yun! Mag-charge na siya. Yun lang ba? Ito, pumili rin kami nito. Seryoso na. This is real. Yeah. Vlog is real. Funny. Sa aking 18 subscribers, Mabuhay kayo. press the notification button. Yun lang! Alright. Ngayon, natapon na naman yung box. Nag-edit na daw kami. Yeah. Kasi yung tagal na nung intro Wala pa rin Puro intro Yun lang! Yung sa aking next vlog maybe tomorrow. Pag napanood nyo itong video, ipag na yun. Okay. See ya guys. Hello mga mates. Yan. Punta kami kala Tommy Boy. Mag-iinom kasama ibang mga bikers. Have dinner! Dinner! It's weekend. Sana all walang pasok ng weekend. Yan. So kakataas lang ng work ko. Diretso kami dun. Tapos, take away muna kami sa... Take away lang kami. Siyempre, nakayaan wala kami dala. Take away kami sa isang fast food. Fast food. Dito. Favorite fast food ever. Favorite fast food namin dito. Favorite? Favorite. Anyway, niya later. Alright. See you later mga mates.
Malapit na tayo sa bibilihan ng food. Hindi ko sure kung meron dito sa Philippines eh. Hindi ko talaga sure. Wait lang. Pakita ko sa inyo. Then comment down below. Comment down below if meron dyan sa area nyo sa Pilipinas o kahit sa lupalop ng mundo. Itong favorite na kainan namin pag gutom na. Right? Yeah. Ano sabi mo? It's just like, 5 minutes away. Paglipat kami ng bahay, nako. Mamimiss namin. Mamimiss namin namin to. Drive-thru lang kami. Ito na guys. Sarap niyan. Favorite talaga yan eh. And medyo mahaba I ang miss pila. you, KFC. It's been a long time. Medyo mahaba ang pila mga mates. Oh, I want the fries. Thank you. Okay. Meron tayong i-unbox guys. Unboxing. For chicken. Okay. We're going na sa house ni na Krens and Tommy. Oh, cute. Sige na. Bye! Bye na! Bye, mates! Tommy boy. Christmas. Sana all my... Anong sabihin mo? Sana all my decoration. Hello! Say hi sa vlog! Hello, peeps! Say hi sa vlog! Bebe, ako na. Come in! Ayan, di na kami kala Tommy boy. Ayan yung bossing ko. Ayan yung bossing ko. Ayan. Ano ko? 50 subscribers lang meron ako. Iya ka pa sa 50 subscribers ko. Hello! Did you see my video, Aaron? Yeah. That's Pabayani! Yes, Tommy boy. Tommy boy. Say hi to my 50 subscribers. How many? 50? Aaron, say hi. Aaron, say hi. Ang ganda. Bago na Say yung hi, Tommy. vlog. Hi, Hi, vlog. vlog. My number one fan. My number one fan. Hi, Aaron. My number one fan. Aaron, say hi. Alright. Say hi, vlog. Hi, vlog. Hi, vlog. Hi, vlog. Hi, vlog. Aaron, say subscribe now. Subscribe now. Medium pwede. I'll try my dance. Oh, yeah. You vlog your dino. I brought him. I brought him. I brought him. Oh, yeah, you vlog him. You vlog him? Yeah, I brought him. He's dead now. Oh, no! Hi, vlog! You go to Papayani. Vlog Papayani. It's cold, it's cold. Yeah. Hi! Hi, vlog! Yeah, hi, vlog! Hi, vlog! Hi, vlog. Talk to them. Talk to them. Hi, vlog. Hi, guys. Say hi, guys. Oh, no, there's a big tree. Oh. Look at the big tree. Look at the big trees. Hi, vlog. Show yourself. Oh. Hi. Hi, blood. Uy, yung ano natin, yung rap test. Ay, oo nga. Kasi kailangan natin yung rap test.
Can you see yourself? Can you see yourself? Say hi, ate. Ate Luz. Friends. Boss. Si boss. And family for life. Say hi. Say hi. Uni, say hi ka naman sa vlog. Say hi sa ano ko, 50 subscribers. Say hi. Elise, say hi ka naman. May 53 na. Pilitan na ka eh. Subscribe now. Subscribe now. Anong put nila? Alin? Yung mga drag queen. Mga baging? Kailangan may salita. This is chicken feet. Thank you. KFC. Showman. O yung lighting. Ano? Lechon head. Lechon head. Yes. Crispy. Pig head. Parinig mo yung crunchiness. Nice. Mababasag ngipin ko. Lamig. Ooh! Barbecue sir. Barbecue pork. Barbecue pork. Pork barbecue. Say hi! Say hi, everyone! Nakain tayo ng masusustansyang pagkain. Nakain tayo ng masusustansyang puro gulay. Thank you! Puro gulay. Magaling magpaliwanag si Gian. Galing eh. Iwas na nga yung boses niya. Nag-loading siya yun. Nag-loading? Bilis no? Bilis, 3 months lang. Spouse visa. Usually, diba 2 years? 2 years yun usually. 3 months lang. Hindi kasi Good na ako. ba't hindi yung ibide? Nag-vlog na. Say hi, Brad. Sandy ay Sandy. Sino magawing Aaron? Sandy ay Aaron. Ano ba? Aaron, baby. Just got home. Let's get home, mates. Ayan. Medyo nakainom tayo, no? Di ba halata? Parang okay pa rin. Yeah. Tisoy pa rin. Anyway, good night, guys. Ay, good night, mates. Alright. Enjoy naman today. Okay? Subscribe now. Subscribe Like, now. Like, share, and subscribe. Yeah, Bacana man. Okay. Bye-bye, mates. Night. Hi, vlog. Hi, vlog. Hi, vlog. Hi. Please like and subscribe. Click the subscribe. Turn on notifications. Make a huge thumbs up. Subscribe now.